Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lapit sa akin. Ano ba? Hey. Arigato gozaimasu. Hunting a goat. Hunting a goat. Where? Inside. Ang ina na ko i-translate sabot lang ko mag-kinin chick. Unsa mo? Ano na gusto rin kay ko kasabot. Yes, one is Kuala, one is C. Ay naday ang inyong anday yung mga katigulangan day kanada inyo day ni ba nag. Sa. Oh, sa Sika. Yamashita? Oh. Hala. Ang kabalo baka kung papagod treasure hunter ba na? Oh. Nya nagapangita pud ni sa kanang Yamashita nya. Ang Yamashita day, Yamashita mo apelyido? Siyan, si. Ano pangalan mo? Choi Kualo. Apelyido. Yamashita. Lagi. Groko. Siyan. Kita gold ano ron. Side. Yan, side. Song Kwai. Sign? Ano sign? Ano ba? Unsay ka ng story ninyo sa inyong katigulangan sa una nga kay ingon mga lolo nga naman daw gipang lubong diri nga mga hapon ba mga hapon There was American and Hapon. hapon nga Go back there. gubat ang nagubat na dapit Yes. Yes, my lolo is lubong the gold. Gilubong dag ang gold Yes. kani hapon na dyan meron makakwarta gid ko di ba What? wala I mean we can walk there. Yes. Let's go. Story pagod pag akong heart marag gagawason ng heart pagkadungog na kog kanang gold di ay gold. Siya Kuala, kung siyani, skapakal siyani. Si Paka. Si. Okay. Pwede mo nakasabot ato siya. Nakasabot ato Wow. Nay ko Andre sign. Yes. Oh my. Sign. Wala. Sa man eh. Yes. ATM? Hala, ATM man siguro na ATM ni no. This. This is the sign. This is a 7 hearts. 7 kilometers up. 7 kilometers guys. 7 kan. 1 2 3 4 5 6 7. Hapit na siguro pa sa kuan ni. Sign na gold. Oh. Where's the gold? Man mo sign dali. Bulangon din di pangita ay mo gitaguan. Ay. Ano batuhan na? Ay dali ay. Dala ang takag mapa. Mawala kita ron. It's okay. This is the way. Gold. Ano na fried chicken? Gutom fried chicken. Makuan ka? Gutom ko. Fried chicken? Tunga na to. Digahay man. Ito na daw. Ay, sorry. Abi daw fried chicken na. Gutom na dito. Sorry. Sorry lang. Hapon ba? Allergy na yung mga chicken ng hapon. Bichiwa. Bichiwa ha. What is that? Taisi Karabawi. What? Taisi Karabawi. Sorry. Arigato gozaimasu. Mga sala, kami ron. Hindi ka nakadawa ito. 1 million. This is the way. Hoy, this is the way daw. I-document nato ning mangita ka gold. One key. House one key. This is gold. Found that the big rock. Graph. Ito to ninyo mga katauhan. Ay, di mo na ninsay? You first. Go. Ay, bunali akong lubot.
chika rin nga. Help me, please. Help me, please. Yes, this is a gold. Ayun lang! Dato na gito ni ha? Namuning sign. Man, move, move. Yan na. Bulawan. Uy, dali na, mabulawan. Alam mo na ng bulawan, dali, Oragon. Dali. Hati tayo sa ano ha? Hati tayo sa pera. Hari, harap. Yan, hati tayo sa pera. Bigyan natin to sa ano. Bigyan natin ni Spunchat. Mahalin ni sa Spunchat. Nabulawan na. Kita bangin ninyo atong asahon. Dito, asahon padulong dito. Men, move. Suko ng Chinese. Men, move. Kailan man yung timbangan? 18 million. Isa na 18 million. Wala. Gibutan natin dari tukang bato kayo bukat kay bay. Yes. Bulawan man niyo. This is the way. Daway ata agi dito dire. No? 24K ni bay. Okay. Ang Chinese masuko. Just do it. Wala. Lang bulawan ko. Wala, bagkulang na ko yan. Isa awas isa. Ay, ako hindi na siguro maaling ang bulawan ko. Mani daw. Mani. Oh, ikaw gunit kay na. Oh, come on. Tel, ikaw. Kita to nga kwarta ha. Oh, kwarta kuma daw. Imo sa paligo. May dogs. Oy. Kat. Una dito ko lang. Una dito sa lakot ko lang. For 12 years, I've been helped them. Thank you, my friend. My friend, thank you to find my treasure. Let's go. Before the sun going to the moon. Bawa lagi ng bulawanan eh, basta. Matakog. Nani mahalin sa pawn shop. Me. I help you. Help. You help me. Come on. Money mo this. Uy, money na dito ko palito ni mamahalin na nila. Thank you, my friend. To see my treasure. Arigato. Bukat bigyan bulawanan ni oy. Sorry ka pa yung hapon. There's something I want to create. Right? Okay. Bawak na ang kanin. Tissue pa na. Tissue lang. Okay. Pangulawan, bukat kayo. Ito na nga. Ikaw na kung sa lawas, Mick, napunog na. Tangoy na sa balas ka na. Ang na ito yan ito na. Ang na ito yan lawas. Ito sa kanapaway. Wait, dito na yun. Kanina. Counting 1, 2, 3. 1, 2, 3. Before the Siba. Okay. We'll wait.
Pangwa mo kan silyo kay tiga ko kung kamot ani. Kay mahalin man ni siya sa dakal. Di ako ano. Ikaw na ha? One. No. Ako pangaon sa nato. My heart went up. Wala. Ganito na nga gold. Wala. Induan sa dapat ni kung pinuto ni nga gold. Clear kan? 1, 2, 3. What's up mga biyangha? So wala pa nag-like. Kung sa wala na subscribe, subscribe and karate na po ng notification bell para wala imahay. So, Thank you po. din yung mga Thank you for watching, guys. from China ni China. Ni wakwala skon. Ni rakwa arigato. Mga siya. So, may masulti mo sa atong treasure hunting. Tapos kag-meet ha. Bawang ilo. Guys, please subscribe our Oh, channel. sure, Please, arigato. Oh, arigato ko sa... Salamat. Ikaw Like, subscribe to Manalay TV. Oh, mo din yung... Mo din yung video gaper na mo, no? Salamat kayo, Etalin. Gaper. 1, 2, 3, clap. Bye. Diri nga eksena mi nawala kay among golden buddha nga si Dodong Toko nitago dito sa kasagbutan mo na wa mo nakitaan. 5, 6, 7. Hapit na siguro pa sa ni. Sign, gold. Where's the gold? Ano mo sandal? Mulawan din di balitaan mo. Ay. Ano batuhan na? Wala. Ganito na nga gold. Wala. Induan sa dapat ni kung pinuto ni nga gold. Clear kan? 1, 2, 3. Hapon. Narika hapon. Nga. Sige, yun. Gubat there. Gubat ang nagubat na dapit. Yes. Ay like di po to gubat mag sa tuwa like to ato video mag gubat. Like ito ba? Cut. Gubat. Nakat mo.